ako nagbabra ng gano'n. Yung nakabra ka na. Talaga? Diyan! Awan siya! Kahit yung pagdating natin super init na, hindi pa naman. Uy, dito kayo. O susunod, agahan mo mga 7 o'clock nandito ka na. Oo nga, baligo ka na. 7 o'clock? Oo. 7 o'clock naman ay nasa sipa ako. Walang shower, ay shower. Dito makatanda na. Kaya nga. Ano? Thankful na hunta. Ipitay ko ka. Kaya nag-allow kami sa pinapalihan namin sa Hoy, dalhin mo ito. Dito walang lasa. Tago-tago pa naman ng isa, no? Ay, marami. Mainit na din ang naglagay ako na sa araw. Tinumo. Magkano naman? 25 lang yata yan. O, kasamahan ng atin. Dalawang klase yan. Yung akin. Paggabi ko oras lang yan. Tapos mo na yun, magtingulot na. Paggabi. Ito, hindi pa. Pati nga yung tubig ko yun. Paggabi pa. Nilagay ko sa may brew. Ready na mga Bakit? Diba? Mainit pa. Kagabi na yung tubig niya. Basta wag mo lang ibababad sa tubig pag naghugas ka. Lalo na sa mga. Okay. Dali ka ng daldan. Ayaw dito. Si Eva meron daw. Ano? Kamay? Marami sabay. Ilalagyan mo yan lahat. Tatlong pack naman yan. Ha? Init. Tapos magkakasin. Wala naman ba? Higit. Para-paraan na lang. Dadaling ko sana taang-tasa. Ano ba kung dito sa bag? Punong-puno ka ang bag. Nasa yung chopstick. Wala mo tatakain. May kape pa doon. Kaya ba? Masarap yung almond. Isa pa niya. Kain na tayo ng meron. Almond. Latte. Buto, magaling ko. Ha? Magaling ko. Hindi talaga. Kunin mo yung ano ko, wifi mo. Riko. Tayo ang kunin natin. Ayun ka na. Yung isda, oh.
Dadalhin mo na yung kamay mo. Galing mo. Oh, ayun na yan. Binigyan na ano. Kasi, mamaya. Dito na dasalan. Napalo yung magdadasal isa-isa. No pray, no pray. Ayun nga, hindi. Bulo-bulo namin. Kaya Tapos ng asawa ko. Init. Asawa ko. Tayo ang hantar ko. Nasa mo yung away sa'yo? Hindi na rin na tayo kay ano? Saan ba yan? Saan? Punta kami doon, mag-leave. O sa siya. Ay, magbubad ko. Hindi pa nakakasali. Hindi naman nakakasal. Diba hindi naman siya nilang tumawid. Ito lang yung kasama-sama natin. Yan yung makakasal. Hindi nakapasok. Baka dito. Dalawa yung monitor ha. Biglang bumakas yung isa. Dalawang monitor doon. Oh, yun pa naman ako. Magsalang ako dito. Tagalog-Tagalog naman ito. Kasi parang bata na yung pinakabasa. Ano nga? May dalang cellphone ka. Lalaro yun. Lalaro mo siya. Ano ba yun? Cellphone. Kumari
Baka yun muna sa akin pumasok ng mga because I don't know. Ayun, napapag-usapan sa gabi namin. Meron ka ba? Meron. Hindi yun. Pakiramdam. Mabigat yan sa ano. Lalo na sa gabi. Ito nga dati sa rin sa amo ko. Sabi ko lang na anak ko. Ako naman. Minsan, mapapalimay ka. Dumaan ano. Ako naman, pag ganun nararamdaman ko, ang inaano ko, sinapamawa sa mga May kanta dyan, parang kuwan. Ano naman talaga yung mga nag-business sa ano dito. Baka daw community nila ang amo. Kapata tayo ah. ano hirap na kasi. Sila man, budget mo siguro. Lalanggam na to. Hindi sa ako sa amin, may tumalang daw din. Malamang, nandiyan lang yan. Ay, mga langgam na iba yan. Sana mainit na eh. Hindi naman sila yung silbi siya na kumuha ng buhay nila. Yan nga daw yung bisita. Yun yan, yung nagbubulong sa'yo, gawin yung ganyan, ganyan, ganyan. Pag nadala ka, maliit ang yun. Kaya pala ito gumagawa. Ay, siya ko na po. Hindi ko parang hindi nila kilala, parang kilala. Ayun nga, yung iba yung nangyayari dun sa kapatid. Ito mga rin sa kanila. Hindi mo pa kilala. Ay? Hindi ko nga kamo kung lalaman yung Wala. naloko ko kanina. Buti nga kamo, hindi nagdalang sa talin. Naloko ko kanina. Sabi ko siya tama, kaya amo niya. Kaya kinalmok, baka galit sa amo niya. Siya pa kaloko sa buhay. Ano naman ang Kaya kasama yun. Tingnan mo yung bata, oh. Hindi ako, hindi nila kasama yun. Ayun ba yun? Makanta. Ang makalapin. Ano nga ba din? Oo, siya yun. Pero hindi sila magkakasama ito yung madami na. Hindi isang grupo sila dahil. Wala ka nang isang dalong ng pangbanlaw. Ang lutro? Oo nga. Naalala ko lalo na siguro si Mama. Alam mo yung bata mo yan? Doon? Doon kami nang galing. Doon ang ihawan, pero sarado. Maganda doon. Meron may ihawan din, no? Ay, ano first ba yun? Ay, first ba yun? Sabi nga lang. Nakaagawan din ang ihawan. Wala sa ting ano.
Puno lang open kasi. Ito mo yung manok. Dito mo yung maglat. Ay, manok. Romantika yan. Nakuha ka lang yan. Lasa. Ano ka nabili mo? Yung first pinagda ay Manok. Yung dilaw yan. So, kaya mo dilaw. Ay, wala naman. Mas-try mo na Oo, nilalagdag na ba? Parang gusto niya. Powder pa. Wala tayo pa. Tapos gagawa ka ng ayaw naman. Party na, no? Wala akong sure. Nakalimutan ko. Ayaw naman ni Ano. Meron kayo extra. Meron pa dyan sa labo na. Ito kayo sa... Ano po? Ay, paano kung budget this? Ano, favorite ko na yun. Ano yung budget? Eh, puro makaluda ka. Nahalo ko. Napakita ng laki. Ate, masarap ang tiket ako. Para ba ako? Para ba ako? Nalabang ka naman. Meron nga, nagsasabi niya. Sa bawang. Sa bawang. Nakala ko nga, sinabi ng manok. Kami kasi hindi ko mailunok lahat. Bawang. Kaya mapapagod ka kasi nag-iingat ka. Masaya sa akin yun. Tubig, malinis naman yung tubig ko. Ano? Kasi na yun, babad na pala sa ano. Sino walang tubig? Ayun o, hindi ko yung nabubuksan yung bawang ko. Ayun. Masaan? Ano mo yung gloves mo pang kain? Hindi ko kain. Ayun. Hindi pa ito nabubuksan kay Kape-kape? Ang dami. Lagyan nyo na yung ano nyo. Ito babad na sa ano? Para ano na magawa Yung kape. Ano ng kape? Kailang magkapit sa pinili. Tagalin mo na yung tukot mo. Kapote mo. Ano, may ano, kalahati ata yung wala na. Wala na. Ano sabi ko lang? Ano sabi ko niya? Wala pa yata, di pa sila. Hindi ninom ko ba? Alam mo naman natin, wala siya makayong lahat, di ba? Sabi na wala nang shower. Hinahanap mo sa ito niya. Ito mo naman si attorney. Tignan mo naman yung sabi ko. Dalaga pala siya. Dalaga. Ano ba naman ito si ano? Si Ilalim niya na Parang hindi mo pa kilala si ano ah. ganyan lang. Wala! Ang pula ng mukha mo. Ha? Yung itim ka, magkakasandol ka. Wala na yun, buka lang yung wala. Paano makakalang kami namin ng sunblock na makakalang?
Kasi kanina, ang dami ang sanggit. Walang problema sa akin. Tag-isa ba tayo nito or white pa? Tag-isa na tayo. Sino pa bang wala? Ako, wala. Isang ano, hiwa. Sino pa bang daw? Meron ka din naman palang ano. Ito, isa. Hatiin. Ikaw wala pa. Hati. Sana ako yan. Hindi pwedeng ubusin na nag-hati. Kasi hindi magsapat siya. Dito wala pa. Tayo na yun ah. Mama! Ganyan naman kasi. Yan. Parang lang yun. Oo. Pero mas malaki yan. Ang init kaya. Kainin na natin dito. Hindi ka pinipin. Kakain pa doon mamaya kasi merienda lang to. Yan. Hati na yan ha. Wala na iyakan. Thank you so much. Wow! Ay, may sagal. Kaya naman sa gawa. Yung tatanda nga. Eh, sabi ko sa'yo. Ako pa ulit. Ako pa rin. Tanda na kasi ko. Na ano lang ako kasi color. Kaya nakabantay siguro Para hindi na tayo mag-ano na iba. Yung iba pa na pwede lang kainin mo. Ganda naman. Mamaya, pipicturan kita doon. Oo, meron doon. Tawag niya. Kaya nga. Ang init naman kasi. Kahit saan tayo pumunta, mainit eh. Inipot na nga lang dito, oh. Malamig lang siya. Malamig lang, parang cooler lang. Pero parang magkain pa tayo mamaya. Kain ka pa? Ayoko. Yung shell. Pero cooler siya. Eh dyan, pag sinabihan ng ama, ay pumasok ng sigising na maagang. Kaya nga ako nag-sigising na maagang. Ano? Dikya? Ano yan, Dikya? Wala nang galawal. Kumain ka rin kain ng kanin para makamahulog. Para makamahulog. Para wala na ayun, yung puti. Wala sa RC may tuyo. Oh, nabigay to rin. Kaya wala nagsaling ka. Payong ko yun ah. Payong ko, wala na sila. Natapos sila pang sakit dito.
Ang laki ng ulo ng dikya. Oh my God. Ang laki niya guys. Ayan. Lumalapit, lumalapit, lumalapit. Hindi nga, Wow. ano yung sa? Dikya nga yan. Wala naman nagalamay na, ulo lang. Patay siguro. Ah, hindi, buhay yan. Tinanggalan lang ng ano. Tinanggalan lang siya ng ano, galamay. Ayan. Wala pa sila makakakita niya, hindi kinuha. Pwede mag-ano na tubig. Ah, sige, kunin mo. Hindi. Hawakan mo. Buhay yan siya. Buhay yan, buhay. Ayun lang. Wala na, asan ang galamay niya? Wala nga, ulo lang. Hindi na pala yung Makati. Makati pa rin. Buhay pala, asan yung makan niya? Siyempre na sa ilalim niya. Ano yun natin? Kumakain niya ng hipon. Kumakain niya ng hipon. Gusto kong ano rin. Ano rin. Hello, tusukin. Hello. Huwag mo papakilaman. Dikya, dikya, jellyfish. Ayan o. Master Brave, kumusta? Nandito kami sa Stanley's Reverse Research. Ha? Hindi mamamatay man yan. Yan, umuukuyan nga siya. Ha? Bumubuga. Ano bumubuga? Yung nagano nga siya ng ano niya, yan o. May anak. Ha? Palinaw ng tubig. Sino May anak siya o. sa laki? Sa labay. Nasaan ang anak niya? Yan o, may maliit. Bubugahan ako niyan? Mambubuga ba? Huwag mo siyang anuin. Ano kasi ang kati niyan. Pag yun ay kinalaw, ang kati niyan kakalat. Hindi, may ano siya. Ang baka nagbuga siya kasi bago garo kulambutan. Kasi may nakita ako dati. Yeah. Jellyfish. Maliliit siya. Eh, may itim nga dyan eh. May pula. Ayun, may pink. Ayan. Umalon na, umalon, umalon. Ang daming barko doon, no? Ganun lang pala siya. No? Hindi, Ay, baka gusto ko ano mahabang yan. galamay niyan. Gusto kong dalhin dito. Huwag mo lang ikap. Ayan, baka tumansik kami. Ano yun? Tama yung mata mo. Kasi kasi yan, baka Ay! Ano ang tigas? Anong tatalsik dyan? Kanina, bumuma siya. Oo, doon sa ulihan. Buhay yan. Bumuga ba? Buhay ba yan? Buhay! Ano tinitingnan nila dito? Tara.
Tara na. Wala, yung bag natin. O, tara. Matalim. Matalim, ang bato. Ay, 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 ay. Pero sila, nakarating sila doon kanina, oh. No? Upo tayo doon. Okay. Against the light man siguro. Dito, oh. Ay, mayroon nga siya nakukuha ano, seashells. Ayun, oh. May nakukuha siyang seashells. Matay dyan, ang hirap. Bakit? Pwede, may hirap dito. May CR doon, naiihi ka dito. Ito na lang. Picture, picture. Against the light dapat yung ano, nandun, oh. Dito na lang ako. Ay. Okay na yung camera. Uy! Uy! Dito ako sa likod magbabakat. Oh, tara. Palit tayo sa bato. Miche! Asan na? Bumalik na? Ayun o. Ayun. Miche! Ano? Bumalaw yung bato. Bato ni Darma. Ako din ako dito.
Binichi, ayaw na. Saka na, punta na tayo dun sa kabilang ano. Magbibidyo doon? Parang tayo sa ano, park. Hello sa ating mga kawani-kawan, kaway-kawani dyan. Hala, may tinik. Doon pala siya pinupuntahan nila. Isang daan na hinihingi pagkain. Basta ang budget namin dun Oh, nagkikwenta nga siya eh. Pintahan kami kagabi. Sabi sa akin ni Ria. Sabi sa akin, sabi ni Ria sa akin kagabi, di bumawi ka na lang pag naragsahod ka na. Kasi nalibre nga niya ako nung time sa Mac 29, yung nuggets na may price. Sabi ko naman sa kanya, sabi hindi mo na kita ngayon na ano ha, at wala ako ang budget ko, tama lang hanggang 29. Tapos sabi ko sa kanya, wag mo na palang bayaran yung sa Gcash mo na hiniram sa akin na 300. Sabi ko, okay na yon. Sabi ko, may utang din naman ako sa iyo. Eh, di, okay na, pwede na tayo. Ay, oo nga pala, binakalimutan ko na yun. Hindi niya alam, hindi lang siya nakakapanlibre. Pati din naman ako. Hindi lang ako nag-aano sa kanya. Wala siya makasama ko. Katulad ng mga gano'ng 100, 100 Mga pabili niya sa akin. Hindi ko na Samantang, yung mga kasama, yung tita. Nagbago ang isip kanina para daw makatipid siya. Sabi ko, oh, makatipid ka pa sa 150 yung budget sa hipag mo. O samantalang ito magkano lang. Bay, baka di malayo ang pupuntahan niya ng tita niya. Dito muna ako sa hipag ko para tipid ako. Wala na akong budget, 200 na lang. Ay ko siya, wala din ako mapapahiram sa iyo at ang budget ko ganun din. Hanggang 29 na lang din yan. Pang pahiram ng pahiram. Para pareho kayo magtrabaho. Okay lang, basta may control din naman. Ay, hindi tayo, hindi na. Mahilig pati yung magtimumo. Diyos ko po, sabihin sa akin, bili ka din. Ah, wala pa akong budget, ikaw na muna. Buti ikaw. Di ba kahit wala naman tayong dalang pagkain, pag nakabili ng 32, ayos Yung na. ano, yung sa North Point niya, say ko, busog ka, tapos 2 dishes pa, 32 lang. Pamasahe, 3 simula ko sway. Eh, na naman ako. O tara, Ito na lang, tayo, diretso na. Ah, okay. Yung gamit ko hindi nyo iniintindi. Ay, diretso na kayo. Ano ka ma-diretso? Oo, tapos hindi pa ako nagkape. Ayan, bahala ka dyan. Layas ka ng layas. Diretso na daw, tana, diretso na. Yung gamit niya, nakakala. oh, itong mga chichirya. Dali na yan. Ate Taita. Uy, dali mo na yan. Ano na yan? Bisit. Wala man, no? Malaking lalagyan mo. Kayo dyan, prutas. Huwag na. Ay, bakit wag na? Madami ba kayo doon? Meron sa amin yan. Ay, buti kayo. Kami. Dali mo na yan. Prutas sa iyo na yan. Apple pala. Gusto mo. Ay, orange ko. Si ma'am, nabili naman ng prutas. Hindi nga na nakaalok. Ay, ayukin ko muna. Hindi naman talaga sila nag-ano. Puno ang rep. Di man nakaalok. Ay, ako, kahit di sila mga alok. Ay, Una Talaga. Hintayin mo kami dun. Naiiyak ka na ako na maimehi kanina.
Oo, meron doon. Ay ta, maglalaba ka. Nagtataka ako sa bag ko. Hmm. Wala nang lamat lahat. Bakit ganyan pa rin ang balko? Bigat. Balko ba siya? Ah, hindi pantay. Parang hand carry na. May jacket pala si Tita. Iba hindi nag-jacket. Mainit. Katulad kagabi, sabi ko, ano kaya nakain ni ma'am? Ng alok. Sabi niya, Mitchi, what do you want? Ano to? Iyo. Sabi niya, Mitchi, what do you want? Hawak-hawak sa persimmon tsaka kiwi. Eh sabi ko, ang kiwi, malimit ko naman matikman pag niyaya, pag inaalok niya ako. Sabi ko, ma'am, maybe persimmon. Ano yun? Yung orange. Yung persimmon na masarap yun. Oo, matikas. Malambot na nga, kaya ata inalok. Matagal na sa rep, nagbili na ng bagong prutas, hindi pa maubos-ubos. Eh kung inaalok nila, Mitche, kainin mo na dyan ng ano. Tapo na to? Ha? Ay, tinakta ko yung buhangin sa ano ko. Titingin sa tunod sa step. Pinasok ko naman yung pako na buhangin. Ito, dadalhin mo. Hindi. Buti nagsinilas lang ako. Nasaan na yung tissue mo? Sa bag na. Ay, sa North Point na lang ulit tayo. 5 pesos tayong simba sa uwi. Ay, bukas. Ha? Nasarapan na, bukas daw. Sa North Point na lang. Oo, sa tama. 5 to 6 na lang tayo simba para hindi na tayo tindig ng... Pang Sabado ako. Ay, Ha? oo nga pala. Ay, di ako sasama ako sa inyo. Maglinggo. Sabado ka? Gawa nga ng amo niya. Oo nga Ngayon sana siya pala. pag aanuhin. Basta pupunta ka na lang. Oo. Hahanap-hanapin ko pa at lito pa ako sa doon sa tinatambayan. Hindi, basta nakapasok ka doon lakad lang. Ay, di tatagpo na lang ako sa inyo. Anong oras kayo nadating? Doon sa may Jollibee sa Kamakdo. Anong oras kayo napunta? Ano oras ka ba nalabas? Hindi kayo. 8. Oh, di 8. 8 kayo nandun na. Wala pa. Ah, di yun. Nalabas ako 7:30 minsan. Oh, O di 8 ako lalabas. Pagka 8 din kayo. Pag si Rhea ang kasama ko, nanghihinayang lagi sa oras yan. Alas 7 pa lang baba na ako. Kaya ako gigising ng mga 5:30 ano? para pakainin Hindi, yung aso. hoy, i-chat kita na ano, Mag-isa doon sa NTR na yung Kasbebe. MTR ng Cosway. Ay, doon nyo ko ano yun. Ah, saan doon? So, dalawa doon eh. Ogo tsaka... Saan ka ba nasa kayo na ano? Saan kayo parte doon sa Sogo? Dalawa doon ang Hindi, ano. sasakay ka na yung papuntang Green Lane. Doon ka tipilik, sasabihin ko yan. Yung Green Lane. Sasakay pa ako ng MTR? Oo. Hindi, lalakarin niya lang yun. Lakad ko lang, Cosway. Lang ako. Lalakadin mo lang pa Norfolk? Hindi. Saan ba ako pupunta? Di ba Cosway ako? O, di ba papasok ka nga ng Papasok. Papasok ka na. Anong doon parte? Saan doon? Ang MTR ng Cosway, dalawa eh. Hindi nga. Papasok ka mo mismo sa loob. Pag nasa NTR na ako, chat kitang... Ang maganda nun, pag nasa North Point na, doon sa mismong babaan sa may pinag-anoan sa akin. Saan yung tita ba? Doon ko na kayo hintayin, pwede. Para hindi tayo malito. Pwede din ka. Sa market doon siya. Sa may market. Sa market. Pwede din mag-tram ka na lang. Tama. Kasi ang tram, trick lang. Pag galing pa ako at pupunta pa ako Doon na lang tayo sasakay. kita nga sa ano, market. Oo. Doon ako lalabas. Maglalaba ka niyan ta. Rin sa akin ang lalabang ko. May dikit na ano. Bakit wala naman sila dyan? Nalalaban ko to. Oh. Ba't saan silang punta? Linggo daw ang dating. Kaya linggo, dapat nandun siya. Sabado siya pinag-off. Biyernes ang alis. Pwede ba? Biyernes ka na lang magdiyo. Huwag na yan.
Ibig sabihin niya, Biyernes, Sabado ka mag-day Day off. off. Maalin dyan sa araw na yan. Kasi ang dating linggo. Saan ang punta? Sisilayas-layas na naman. Baka China. Hindi din pala, kahit saan ka dito umano lahat ay mainit. Doon, sa taas. Isang oras. Ipasok mo na yun sa dati ng para bibili ka pa ng pinapay mo. Nang, May orange pa na. ba't nga maliit ang dala mo ta? Yung Nasaan yung mo. malaki? Para dagang suklit mo na lang. Ayusin ko Ay, doon. payong mo. Nandito na. Hindi rin yung kahit payong pala, hindi rin. May 8 minutes pa ako. Isang oras. One or yan? Ayos ang buka ng sapatos Para ako yung asong patagilid ang lakad. Wala ang sakit ng paa ko. Oy! Pinipilit ko dun sa buhangin. Yung pa ako, inapa ko doon kahit mainit. Ay, nakalimutan na yung kanilang yung tawag. Alin? Ate kasi diyan kinasama ko na sa akin. So baka naman nandiyan ka. Ba't hindi ka na nagmedyas? Hindi na. Mamaya pagkulasan ko dyan. May mga bata nga sila, oh. Ang dami na, oh. Meron nga palang kalawan Hindi yan CR. Ang yan. Parang room. Baka nag-overnight sila dyan. May bayad din yan, ano? Oo. Mahal-mahal. Ang ganda ng bubong. Yeah. Kung hindi lang namin din sa atin, pwede na sa Simentado. Kahirap ang bubong na simento. Ang basurahan, saan ba yun? May basurahan ba doon? Ayun, oh. Doon. Masura. Ayan, oh. Nakaihi na ikaw. Nakaihi ka na? hindi naman tutulog siguro. Yung isa pa. Ako, meron. Ayan, oh. Basura. At least na siya, hindi na siya tutulog. Ano yan? Alin. Alin ang malis na basurahan? Bakit? May basurahan? Bakit yung basura? Ayan, oh. Ayun, oh. Basurahan yan. Oo, basurahan tayo yan. Ay, doon na po yung isayad lang. Yung dulo. Sa dulo pa, hindi yan dyan. Tayo daw yan. Hindi yan sa aso yan. Food. Food pedal. Hello, Pilipina? Pilipina po? May delivery lang po kami. Libre. Libre lang po yan. Baka may time po kayo, pakibasa po. Salamat po. Ay, ipakibigay na lang kay madam. Lagi saan po kayo, madam? Sa Pilipinas? Huwag na, diretso na. Ako sa Taguig. Malapit lang, no? Taguig at saka ano. Pagod? Pagod na, busog ka. Nakakapagod. Diretso lang. 7 naman yung 7 ako uwi. 5 pa lang. Kapunta ka daw lang sa hindi mo na rin. Tapos na? Talaga sa diba? Mula yung mga pero nagagalit yung pula. Kaya mabuhay. Tara na. Wala ka na din. Sino pa? Wala tayo na. Saan ba yung bakit? Ano yun? Yung may papango ka, may sombrero ka ba? Di ba, ano? Pinapakitayin. Wala na. Wala nang umihi. Wala na pala. Ayan o, yung dalawa. Grabe kayo. Wala na. Wala na yung dalawa. Saan yung dalawa? Parang ako naiihi din.
Pangit ito. Malinis naman yan, di ba yung ano dyan? Oo, balawaan mo lang. Yung yan sa church. Malinis na niya. Dapat yan. I mean, pwede siyang kainin yan dyan. Mamaya pag doon, babadi mo na kahit ng 5 para tubig. Akala ko ba sabi na umiilas na? Sabi kasi lang ko siya umiilas mo. Pagkanto niya, naihi pala siya. Pambihira. Tara na. Mamaya nandun pa sa tison niya. Umihi pa sa Sabi tison niya, niya. di ba? Umihi na daw siya. Kasi umihi pala siya. Oh, hindi. Yun na pala. Ayan na. Hindi pala siya umihi. Ewan ko. Ay, nalabas pala. Ayusin mo kasi ito niya. Ayusin mo kasi ito niya. Halika na. Asa na yung balak mo? Ako na. Uy, tara na sis. Tara na. Tara na. Kita na. Oh. Sige, sige. Punta ako, magparate ako ng konti. Sama ako sa church. Ay, Mabasa, magbasa. Stanley. Mabanas. Ibibi. Daming baon, no? Ay, kay tita, yan. Nakita mo ako. Ibidyo ko si ano. May tissue ka. At may tissue ka dito. Grabe lagkit. Ah, Ulan ng mukha mo. Duwaan mo dun sa pag-ano sa ano. Ha? Wala di mukha ko. wala na. Oo. Yan ang tunay. Unay na. Foreigner. Itim. Tunay na Foreigner. Di ba ang mga foreigner? namumula na. O ilagay mo lang sa initan ay maya-maya para makakala mo. Namumula na. Oo. Gapang ako dun sa mga bato eh. Hindi ko Ayoko. Puro ka Ram, ayoko. ramdam ko mainit eh. Sobra. Sigurado lalangatunin ako nito mamaya. Ano? Langatong ba? Ano yan? Langat eh. Ay, syempre maligo ka naman. Maliligo talaga ako pagdating. Hindi pwedeng hindi. Ta! Yucks. Narinig ko pa siya. Yucks. Nasaan na yung basura? Narinig ko yun. Paano nakita ko dun sa isa unang may tae. Doon ako lumipat sa padalawa. Nilas ko nga, nandun pa rin. Lumabas ako. Kaya nga ako kaninang umaga. Kaya nga ako natagalan kaninang umaga. Dahil pag flash-flash ko matagal talaga. Pero Galing tumai yan. Hindi ako tumayo. Ay, hindi wala siya tumai. Ay, ito mo si Tia. Yung mga pagmumukha nyo, napunta kayo sa bato ng hinito. Ito mo si Tia. foreigner yan. Sabi ni Ate Pia sa mabata. Baka niya kinunan ako, nagpitik-pitik siya dun sa batuan. Gusto, di ba gusto, hindi mo pinahipo yung jellyfish? Hindi, tinutusok. Inano ko ng ano, matigas siya. Matigas talaga Kasi yun. humihinga siya eh, bumubuga. Na, kaya matigas. Matigas talaga yun. May nakita ako dyan doon sa Jellyfish, pag in-imagine mo, para lang siyang gelatin. sa, Transparent siya. sa Cebu pero hindi ganun kalaki. Pero ano, Wala na siyang galamay, pinutol na. Upo. Pinutol na yun, kaya nasa gilid na siya. nasa gilid. Hindi na siya nakakaswim sa malalim. Ganun pala yun. Oo. Doon na lang siya sa tabi. Sa tabi na lang. Tapos pinaka-tutubo din. Salamat, para na-preskuan ako nung nandito na tayo sa ano. Thank you. Ano na yung bag ko, para naman. Yung ano dyan, yung mga bahay ba?